Lakers laban sa Denver Nuggets. Pero umabot sa overtime ang laro. Na-expected naman natin na mananalo ang Lakers doon, yung akala nating lalamang sila ng 50. Sa first quarter hanggang second quarter, malaki ang lamang ng Lakers. Pero bigla na lang na nawala, parang bula. Hirapan sila doon sa Denver Nuggets. Nakumpleto sila sa lineup. Andoon lahat ng advantage sa kanila. Hindi natin in-expect na umabot sila sa overtime. Kasi kumpleto ang lineup nila, plus home court pa ng Lakers, plus referee pa. Halos na lahat advantage nila sa laro. Pero ang nangyari, nahirapan sila ng sobra doon sa Denver Nuggets. Na ang Denver Nuggets, mahina na ang Denver Nuggets ngayon. Dahil si Nikola Jokic na lang ang nag-iisang star player dyan sa Denver Nuggets.